napansin ko sa aking audience. Kasi dati, puro babae, mga female, yung... Hello everyone! How are you? I hope you are doing good today. Maikukwento lang ako, guys. Siguro maraming nagtataka, especially sa aking mga Facebook friends at saka dito sa aking YouTube. Maraming nagtataka kung bakit ko nga ba nagawa ang mga Ligo Challenge. Unang-una kasi, kami ni Mahal, Mike and Judith, Las Vegas, at saka ni Kebs, Diary ni Miat. Kaming tatlo, nag-usap-usap kami na gumawa kami ng Ligo Challenge. At first, kami ni Mahal Judith ang gumawa una. Una si Mahal, tapos sumunod ako. Tapos, itong si Kebs, si Diary ni Miat, nagdalawang isip pa yan eh. Hindi pa yan siya gagawa kasi nga ganun. Oo nga na, pag first time talaga nakakatakot, 'di ba? Kasi nga Ligo Challenge. Tapos noong ginawa na ni Kebs, aba, nakagawa na siya. Ang saya kasi gusto na niya umulit ulit kasi okay naman pala. Alam mo guys, katuwaan lang namin to eh. Kaya nagawa namin tong Ligo Challenge. Lalo na sa mga friends namin na nagtaka, 'di ba? Kasi nga hindi kami gumagawa ng ganyan before. Tapos bigla na lang kami nag-Ligo Challenge. Guys, okay naman talaga siya, basta i-censored lang yung ating mga private parts. Yun yung pinaka-importante talaga. Kaya ayos lang sa amin na gumawa kami ng mga Ligo Challenge, mga no bra no panty, mga ganon. Kasi katuwaan lang. At saka nagsasaya lang kami, alam niyo yun. Yung okay, who cares kung maraming dislikes, ganon. Pero importante ay napasaya namin kayong mga nanonood. At saka ito pa ha, napansin ko sa aking audience. Kasi dati, puro babae, mga female, yung my viewers are females. Mas marami yung percentage ng mga females ko na viewers dati. Tapos, simula ngayong nag-Ligo Challenge na ako, alam nyo, ang dami-dami ng mga, oh my gosh, mas marami na yung panglalaki ko. Mga male na viewers ko, mas madami. Dumami. Ang laki ng agwat. Grabe, ang percentage ng mga lalaki na viewers ko. Ang laki ng agwat nila. Ayun, tapos, ayun nga, may nagka-views. Simula na din ako nagka-views. Alam niyo yun, naka 1K na ako. Mga previous video ko noong nag-una pa lang ako mag-Ligo Challenge, naka 1K na ako, which is I'm so happy kasi dati hindi naman talaga ako maabot ng 100. Pahirapan ng 100, pahirapan ng kumuha ng 100 views sa akin dati. Tapos ngayon magka 200 na, ganon. Kahit 200 lang yan, as in, appreciated ko yan. 200 na views ko nga Ligo, ganon. Tapos yung mga normal views ko, ganon. Ayaw nyo, nakakatuwa. Marami palang napapasaya, tapos may joke-joke, ganon. Ang saya-saya lang, grabe guys. Pero pasensya na talaga doon sa mga FB friends ko at saka sa mga YT friends ko na conservative, tapos biglang nabigla talaga. As in, nabiglang-bigla talaga kung ba't ako nagliligo challenge na. Tinry ko talaga mag-niche ng Ligo Challenge, pero may mga twist naman sa akin. Yung, kung matingnan nyo sa aking mga videos na mga ligo, oo, naliligo nga ako, pero may mga ginagawa naman ako, gaya ng uling nga, o mga requested yan, tsaka yung kape, o diba, yung may coke din, o diba, tapos kumakain ng lemon, yung katuwaan lang naman yan. At saka, don't worry guys, sinisensored ko naman yung mga private parts, kasi importante talaga yan.
na gagwardyahan natin, na protektahan natin ang ating mga kagubatan. O, diba? Kagubatan. I hope you learned something from me. Kung bakit ko nga ba nagawa ang mga Ligo Challenge. It's just for a good vibes, okay? Hindi naman ako talaga literal na naghuhubad dyan. Tsaka sinisensor ko naman. Yun yung pinaka-importante. So guys, yun lang ang aking mga chika-chika ko ngayon kasi nagda-drive nga ako, alam nyo. Kasi bibili ako ng gatas. Happy Thanksgiving nga pala. Today is Thanksgiving Day. Happy Thanksgiving to all of you guys. I love you all, to all my supporters, to all my viewers. I love you all, salamat talaga. Sobrang daming salamat sa panonood ninyo sa aking mga videos. Appreciate ko kayong lahat. At saka binabasa ko naman yung mga comments. No worries. At saka nagre-reply ako. Tapos yung iba naman hina-heart ko. Tapos yung iba naman, yung mga hindi pa ako nakasubscribe din, binabalikan ko yan sila. Okay? So, keep in touch. Keep in touch ha guys. Maraming salamat sa suporta. Thank you very much to all of your support. Mag-English. To all English there, to all English people there, thank you so much for watching for my videos, for the support, for my Ligo Challenge. Everything's fine. Ganun na lang. O sige, ganun na ha. Maraming salamat sa inyong panonood. Please subscribe so nga hindi pa nakapag-subscribe sa YouTube channel ko for more Ligo Challenge to come. Bye-bye! Drive muna. See you on the next video, guys. Bye!